Hello, Jun. Hello! Ngayon sa bahay ni Ate. Madidi kami tamito. Hello, June 24 ngayon, Sunday. Pupunta kami ngayon sa bahay ng sister ko sa Windsor. Matagal akong hindi nakapag-vlogs kasi ang dami kong mga tinapos na mga videos from doon pa sa Naga City. Kaya ngayon na naman ako makapag-vlogs. Smile! Smile! No, paalis na kami. Hello! Anong day naman yun, Mami? Day 24 Sunday. Hard. Nagbabango na kami di nagbibiko na naman. Bumaba muna kami rito kasi may isasauli kami dyan sa library. Mga hiniram ni Cass na books. Sabi mo bukas. Ano? Close. Anong oras na? Kape na muna load kita. Anong oras na? 9:40. Tara. Tawag na muna kita. 9:40? Oo. Sunday pa. Dapat 10 a.m. Dahil Dito. close Oh, bilis. pa, No, dito Ito na to, lang. yung box mo. dyan na muna One at yun. a time, dali. Kunin mo yung book. Galing. Bibinilin ko. Puti lang. Hotdog, chicken nuggets. Oven ang pig-inot nindang plano. Strawberry daan. Kaya kami pumunta rito para maka-picture sina Johnny Bell para sa passport nila. Kasi mag-change na sila ng passport nila. Philippine passport to Australian passport. Dito sila magpapakuha ng picture. Nandito na kami ngayon sa bahay ni Ate Jo.
Ito ang bahay niya. Dito kami magla-lunch. It's Maribel with her camera. Amoy, amoy usok. Wow! Amoy usok. Amoy usok. Gonna start Yan na. walking around, oh. See her new haircut? Yes! Wow! Tapos may pagtay pa, may pagtay pa. We still have pagtay. Grabe, the next old school class. cooking. Ah, it's okay. There's nothing here for you to break. No problem, buddy, walking around now. Look at that. Nung ikasal si Ate Jo, pumunta kami rito ng mga kapatid ko, pati si Mama. Tapos ito ang natatandaan ko. Ay, ito ang memories ko noon. Dito sila kinasal. Kami ang nagpaint niyan, hina Ruth. Wow, si Alana, oh, beautiful! Ano yan? Worm juice. Ano po kaya yan? Worm juice. Yan ang worm juice. Mga ihi ng worm. Ngayon, ang ratio kani is 1:10. 1 kani, 10 ang tubig. Yan ang 1 cup of water, 10. Yan. Diyan sa first level. Ay, yan. Yun din sa mga compost. Compost niya. Sa ibabaw ng ano. Yan na Compost lang. yung except lang daw ng citrus and onion. Ang sa irarom pa And niya. second, ayan na. Yan pala, no? Oh, Yan, yan, may mga worm. worms, oh. Oh, may worm na. Look at the worms. Oh, may worms. Ang next na layer kani, So, patatas napano na kaya. Yan ang napano na. Ini naman ang papanoon ko. Ah. Yan sa irarom, mga daga na lang yan. Kailan magabat kaya? Ano? Oo, sige na, dahil muna na. Tapos ini, mga tubig nila sa mga udo. Yung lupa dyan, sa compost na So kani. lupa kani, mabaraba dyan. So lupa dyan, so mga tubig, mabaraba mandigdi. So tubig, uya mandigdi. Di bali yan ang Worm juice. pinaka-organic na kuya ng fertilizer. Yun na yan sa kinuha ko sa irarom. Yan ang na. ihahalo ko sa potting mix. Mm. Kaya may mga sugok, may mga sadit na yan na worm, madarakula na yan. Yun, the more worm. Ayan ang mint. Ini, beans yan. Dwarf beans. Yan, parsley. Beans. Ito, kale. Ay, mga Mga nasa kale to. paligid, mga kale. Ito ang ulam namin. Yung ginataang sa turmeric, and then pad thai, and then ano yun? Brown rice. This is gangkil. Yung pad thai super sarap. No diet again. Papunta kami ngayon sa isang bahay pa ni Ate Jo. Wow! Wow! Di ba yan? They're going to sell it. Magayon na baganay. Ito nga
Gamit ka pa nga rin pag Carpet on the floor and a couple of iba ang blinds nila, malapad masyado ang bawat panel. Ay, iyo ano? Mabibenta ni Toulouse. Ito, dati ring bahay ni na Ate Jo yan, binenta. Yan ang una nilang binenta. Hello, Jessie! Nung nag-start pa lang sila Johnny Bell, ito ang room nila. Nagre-rent sila kay Ate Jo. Here's the dining room. Mm.